nyo sa Maria. Naad ko nga nito katulong. Sigurado talagang ano sa tao. Yung pinagsabunan na i-linis sa CR. Tuad ko magpabararili agad lang yung mga pasahan. Pero, sagura mo na. Hindi tayo na paningil. May, sabi ka na po. Takaando kung ulo lang na po ako takaandong rapun sa iri. Dalig pati istorya sana mag-aayat sa iwas. Adong may, muraw mo yan si. Muraw mo yan sa balin mo yan ni Lola. Muraw ko yan sumara. Ining pag-aalas kalis niya sa gabi, nangarag kayo niya sintago sa ato. Nangarag kayo niya sa sintago, yung pinisa nangabibilang sa sintago, sa iba buko ato. Kaya alas 3 ngayon sa gabi, makatatakot niya ako, ano yung magiginibo ko, magpulong niya ako sa isa ko. Kaya ikasa na nga na po makarurunod. Ang ganman nga yan na ibang igin makarurunod. So, May ano doon, yung lalaki, pinag-translatean, gawin niya tayo. Pero puno na nga ragkay, puno kami puno po nag-aaral sa ako. Paparaaral sa ako, kwarta ako. Ano galag ko? Kala kaya kagpapaan ang nagpapaulong ko nung kapag ka nagpapulong. Ang gabi na yung amanay, nagpapaulong ng sa ako. Ang gabi magpapaulong ko at yung nagpapulong sa natin din dahil. Tulugan mo sa delivery, dahil mo ako. Ano nga yan? Hindi ka nang yata makaulong mo yan. Ugma na yan, lubiyan mo. Pag di mo yung ugma na lubiyan, kung pagkakita, ano nga. Yan, pinto pa nga iulog mo ba? Ano? Naan yan. Saan tagay mo ba? Na, arakuwak. Agong ko na yan sa isip. Nagraan na si isip. Iyan na pamanan ko yan na. Kaya ako tindan. Magpapaulog ko sa disbado 5 anak, ulog ka na. Ulog ka sa libo. Ito dito. Amo nga Muslim? Kasang si Ala, amo nila tinutubog. Ako nira ka Na, takot pera. ano man ako kamahat ko kabay kong Muslim? Ano man ako kamahat Wala sa Bible yung ano pera na ano bawal yun. ang kaya na yung tinutubog mo, si Ala. Kung anak ko argue, ang bakting puno yan. Bakting puno. Yan. Magpautang ka, tinda. Pero sa magpaulog ano. Saka umutang sila. Yan. Kung nagsitinda ko sa yakon, lago ko po sa pagkabit ko sa iniisimban, sinirilintor. At po, Arabo, ina po ka na. Nag-unga. Pinsa ang nusuusan na putos. Ba't barato pa? Sabi ko, 150. 150 pa sa nakatito. Ay, kuwa. Marami na naman. 150. Ito, sa araw ka. Ay, 75. Sa katalima. Oh, 150. 150. Oh, 150. Tawan ko po, sa tulog. Ay, hindi magalag ko kung tulog ko. Sa nalilingaw na ako. Nakatindog ako. Alagad sa di bagat abay ko. Aso pa na tinda sa mani. Magsasandag ikawali. Ikariton. Ano man, kali pang bot-bot si Arabo Buti na tabo. Binayaran ako. Inulian ko pa nga nung 500. Ilan ko sa naman sa 50. Ang supalan, naulog susang ribo. Nakalunan kadto. Tinis ko takto. Nakalunan kami kitang nakatinis. Naulog pala ang kadto. Pagpaparasingan pala, para mamani. Pag-arag ko ka na, sinulog. Sinulog ko Arabo. Ipinagtutunto ka ako kanto para mamani. Ya, iba man nga po sabi ko wala namang ibang pumunta dito. Bibili sa akin. Siguro kake, pag kuha ng pera sa bulsa, nahulog yung 1,000 ba? Ibibigay, alam ko naman ang nahulugan. Ay, sana kanya mga nanay. Sabi ko, para siyang lagsa. Oo, para si Sultan. Ay, manang, kung hindi mo na yung isinauli, mayaman naman yun. Sana anya, naghati na lang tayo. Ay, abungan. Sabi, ibinigay mo anya sa Arabo, hindi ka lang binigyan kahit 100. Sabi ko, wala naman nga na po. Ano sa isinulog ko? Kaya mo na wag itapon yung ano. At ito naman na ni Dory.
Nagtitinda ka, bisan to. CR. Kubaw. Ini market. Santo ini market ka Kubaw. Farmer. Sa farmer. Kung ano mo makalaraw nga nakukita niya sa isura. Ika na nga. Pagkatak araw kini nag-uulan. Isang ko kamarin. Dawakin araw ka rin sinunto ka. Wala po. Kung nagpipili ako ko ining ko manok. So, sir-siraso. Sa darawang tangan ako ta. Pag pinatutan tumigtalo to ako. Iya ko nga yan. Hindi rin halig na nga ako babakal. Isurata na nga yan babakalong galunggong. Ako nga nakuha na ta. Sa mga iginganingan akong alipon sa nata. Sa lalarautan na ako anig-lilinig panganak ko sa maray kito na isura. Alinan panganak ko sa dito pa. Titindo ba? Kilo na ko lalaki. Sinaro ko ka na. Manang, kung pira mo na hulog, 200. Sige mo ba? Dos? Sabi ko. Naningan ako naglugo. Sabi ko, hindi lang sa akin. Sabi ko, lalaki. Wala lang kaya. Tayong dalawa lang dito. Yan na ang bayad mo lang. Sinugot ko. Kapag pinapulit na ka na po, tabo man pinagparapalan ko na sa mata. Napulit ko na naglang ito. Sabi ko, iniiwan mo na sarap ko na matagdani mo. Pangala. Pangala. Sabi mo hindi ako. Sa pagpipili, tumauto ka galing sa kilato. Bakit sa iba, may magkaman, siguro ang pagpipili. Ito namin yung sangat na isipitas na inilian ka. Kapag balita. O, inilian ka naman yung sultan. Ito namin mo. Nagpapili tayo sa gawin sa gawin. Ini, ay sana, naman nila ako sa Johnson. Ako nga nato sa driver natin para buong araw kaya. Ako ko kaabaya bakla. Nagtaon na ako sa pulis, sabi ko. Sinabi, bakla. Lagi na ba ako sa bak? Kasi ako din naman sa driver. 20. Labi. Galing kami sa Divisoria. Kulong na ako sinibakla. Manang. Yung pamasahe mo. Sira ulo ka pala kako. Pinabigay ko sa bakla. Tapos sinisingil mo pa. Hindi tayo niya nagbigay. Sabi ko sa amin yung bakla. Ano yun ito? Naalit ko kasi. Naalit ko ang mga kako sa bakla. Oy, bakla! Ano ko nga dito? Sabi mo nga kako yung driver. Ibinigay mo na yung pamasahe ko. Di na yan nagtulaw. Nato pa lang, taga-irig ka. Kasi nabi niya nagtagaya ang anak ng lalaki ko. Tinlak na nga nakapamansaya. Tinabot ko ko bakla. Manay, di mo kaya binayaran bain na natin. Kung kami taga-tabdil ng kalamin na sa sabi ko. Nagsasabi ko sa amin ko. Kaya naman ako ng mga ilan. Ako naman sa amin. Ang ano yung sinibig ko. Maialit ka natin pa. Pag-lunag ko ito, mausapit pa ng sabi. Hangin mo. Nagigit pa pauno. Ito ang nakalimunan ko. Dito naman pa irigan. Uula akong aragan. Ako kung kaabay. Ay, kaatubang. Sumayos ka na sa dito. Saan istilan na ba saan ko? Sigira. Para sinasito ko. So, kaabay niya. Wala ka na ang itutuan sa ulo. Ito ko na salita. Araw-araw. So, kaabay ba kung lalaki? Isag mo naman yung mga lalaki. Ay, diba? Ano pala? Mangdurugas, mangdurukot.
Ang pala na kamot ka man dito ko sa auto. Kaya kung ako bibiliputan mo, abi, apaan ka, nakangili ka din yung mga manigan. Hamot, hindi ka rin Guys, tara mag-play. Nabayag niya si Sintabong, sinag-aaral ng pala, inibig ko ng sabay ni Tito. Galing sa mag-look. Inibig ko ng sabay, Tito na ako drive yun. Inibig sa tigil ng araw ka. Mamang nagkulalaki sa ito. Iba na, kasi pinagpara aabot sinayang dito. Hindi ko na naaabot sa dito. Napakasabutan si Sinta. Nang suwaro pa na. Hindi ko aabot dito. Hindi ko naaabot. Di, pag abot sa dalan-dalan, limunas na sulalaki si Baruba. Sabi ko, ma'am, may sabi nga na pintado mo tutungos sa dana, sinapunang anak ko sa sulalaki. Bakit? Ay, ano nga yata, di ba sa nga ka nagsabi, pag aaabot ko kanina lang, ito yung paaro ka na. Hindi ko man naaabot, alam nga man nga na kung magsabi, ako nakantik inutan. Ito nga lang, doon na nga yung bitin ko, sabi na, sabi na nga nakaarto, ma'am. 3,000 pa nga yan. So, inulbot sa na niya. So, sinsil yung bayi nito. Ano sa na niya? Doon na nga yan. Para nga yan, para. Sabi man ko, Dragon, di mo na